Uy, wala dia kalipitin. Oh, uli naman buwang. Tissue rin kata sa kuha. Binuang mo ni. Okay ka, iwan na ka. Ilo na dito. Ilo na dito. Ako ba, mukha ko manok. Siya di. Manok buwan. Dawata, dawata. Kau tuh makasaka kau? Lipitin nih guys, oh. LeBron James lipitin. Buang. Yun. Kaya tugno kayo, no? Tugno kayo. Grabe. Ano to kanina? Okay, I can request everybody to make a yell or something na initawag na to later on sa inyong mga class. Sige sa diba? Oy! Naku kayo, di ako ba? Nari mo dito ulo. Ay mo ba malayo? Sabi. Uy, grado. Sudlay sa ko sa. Gay. Ha? Ayun, ayaw din naman gamit. Ako na dali. Ato lang dito. May pasapasa lang, inyo yung gibit-bit. Gaya yung gutin eh. Gaya gutin! Isabot! Ato na dito, linyar ba? Pasa-pasa ra. Pumuka gahi. Ah! So, manamig tukar guys, no? So, salamat kayo Lipitin Clan sa pag-invite sa MUA sa inyong reunion, no? So, hantod menta ko ang ipon ninyo sunod pohon. So, that's all for this vlog mga ga. So, inakot ka makita nyo balik sunod. So, hindi mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So, hantod sa sunod higayon, Ganoy TV, Anoy out. See you!